Tuluyang ligaya. Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na lang kami, Berbay?
goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya. At ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Story bear. Huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, na. My turn. Okay. Okay. Yes, yes. To, pick. Oh, Okay na ako. there you go. Hindi. Safe, safe, safe. Hmm. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Safe na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Huwag na ba magalit? Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinumsumpinan mo ko dito. Flashback. Saan ba na ng gummy bear, bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Abi, di may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba! i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubukan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am?
Olive. Ma'am Olive. Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, ano, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Bicolano? The next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. Ano, 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart?
Istorya ng pag-ibig na wagas. May girlfriend po ako, si Denise. Sa totoo lang po, Uncle at Tita, miss na miss ko na Istorya po si Denise. ng pagtataksil at pang-aahas. Tama ba itong ginagawa natin? Tama yan. Baka mahuli ka ng asawa mo. May ginawang panakip butas. Sinasabi ko na ginagamit mo lang ako. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Tingin mo sa akin mukhang pera, ha? Ang kailangan ng bata, ama. Sa live drama, pwede nang ilabas, tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dagol. And Tita, Tanya Chinita. Kamusta po kayo, Uncle and Tita and Mang Kanor? Okay lang. Kamusta po yung chicks mo sa Mandaluyong, Mang Kanor? Wala na, San Juan na. San Juan. Nakabingwit na sa Sama ko San si Juan Hermie, ng Sabado. si Hermie at Kajot. Ako po si JM ng Navota City. Ang katas ko po ay tungkol sa 2 lalaki sa buhay ko. Sorry, Tita Max, pero alam ko hindi ka naman nakarelate. Kasi 3. Mali. Isa lang. Isa lang. Parehas ko po silang katrabaho. Si Nico, halos kasabayan, kabatch ko po siya sa trabaho. Naka 3 years na rin po kami sa work. Kaso may bagong dumating. Ang pangalan niya ay Charlie. Mga Charlie Papa talaga? At nanliligaw siya sa akin. Kaso, babaero. Basic. Hi. Kaya palagi akong pinapagtanggol ni Nico. Pinoprotektahan. Si Nico po, may itsura din naman siya. At playboy din. Nako, yan lang. Kaso, di kami talo eh. Tropa lang. Pero, di ko po namamalayan dahil sa kanyang pagka-gentleman. Unti-unti po ako nafo-fall sa kanya. Aray mo. At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Mars, tapos na yan, Mars. Ako akin na yan. Ako na bahala dyan. Lagi na lang tayo may fax, no? Uso pa ba yan? Uso pa. Uso pa. Uso pa yan, pero dapat, di ba, puro email. girls. Ako, yan na naman yung playboy na yan. Ikaw lang kumausap dyan. Ikaw naman yung type niyan eh. Magagalit sa akin si Nico eh. Pag kinausap ko yan. Hi girls, kumusta kayo? May Lalo tao ba? May tao ba dito, Trixie? Ewan ko pa. Parang may maligno Parang may yata. langaw pa. Maligno. Parang may langaw. Wow, tas lang. Mas okay yung langaw. Parang may fly dito. Fly. JM, meron pala akong kape para sa iyo. Ganon. Si JM na, tas ako wala. JM, yan sa'yo, paborito mo yung kape na yan, di ba? Ay,
Nako. Oy, Charlie, wala ka ba kay trabaho? Trixie na lang nakapagkape na kasi ako. Baka naman mag-palpitate na ako niyan kakakape ko. Ganun ba? Oo, bigay mo na yan kay Wag Charlie, na. kay Trixie. Trixie, go! Inumin mo na ko. Go! Wag Para na, lawayan akin mo na na, to. lawayan mo na, Trixie. Inunahan ako. Alam mo, sama na ugali mo, Charlie. Nagbibigay ka tapos Hindi, para sa'yo dapat yan sa akin yan eh. Binigay ko na yan kay Trixie Hindi mo kasi tinanggap. Kaya binawi ko Halata na. namang wala kang pera, nagtitipid ka. Ay, good morning. Alam mo, magtatrabaho na kami dito. Ay, Nico, halika nga dito kasi may istorbo dito umagang-umaga. I am. Nico. Bango mo Ano yung pabango mo? Brother, Aga-aga. Didiskarte Nico, ka di ba dito? lalabas tayo mamaya? Oo, lalabas kami. Yan, sabi ko sa'yo, huwag ka naman ligaw kasi. hindi naman kasi pare. Type ko talaga to si JM. Read my lips. Alam mo, di na nakarelate yung mga Gen Z sa rin. Hindi niyo ba alam? Sikat ko yung mga tol. Pero eto yung sinasabi ko sa'yo. Nalito na ako. Hindi, wag mo nang... Ayan na wag- siya. Wag mo nang guluhin tong kaibigan ko, ha? Pwede. May marami namang babae dyan, diskarte. Kaya Sila na nga. lang. Okay, sige lang. May araw ka rin sa akin. Bye! Nico, Ano? buti na lang dumating ka. Kinukulit ka. Oo. Araw-araw ka kinukulit ng Charlie na yun. Nakakainis nga eh. Alam mo, yung feeling ko, yung kaping binibigay niya sa akin, may gayuma para magayuma ako, no? Para, ko siya, gustuhin ko siya. Ako naman siya. Kape tayo dun sa labas. Tara. Tara, Dun sa, si Trixie sama natin. smoking area tayo. Uy, iwan mo na yan. Trixie, dyan ka muna. Trixie, Ay, naku. Trixie, pag may yung report ha, ready na, nasa Ako na table ka bahala. na. Sige, thank you. Tara, labas tayo dun. Dika. Touch the clouds above. Thank you sa kape. Pag yung kape galing sa'yo, tatanggapin ko. Pero pag kay Charlie, naku, yak, kadiri. Kang kumpiyansa dyan, babaero yun. Kaya nga yung mga eh. payak-yak mo na yan, baka madali ka rin yan, ha? Hindi, yak! Alam mo naman, Kumpiyansa di ako dun. papabola dyan, no? Oo, dapat Pero lang. Nico, Uy, ano yun? Ba't ka ng kiss? Ano yun? Nangyari. parang ayaw mo naman. Ang dami kayang gusto makahalik sa akin. Hindi naman sa ganun, JM. Ganun ba yun? Di... Kasi, alam ko naman, nararamdaman mo rin yung nararamdaman ko eh. Pero alam ko, maiinis ka kasi, syempre, BFF yung tingin mo sa akin. Pero Nico, baka may chance. Total, pinoprotektahan mo ko lagi, pinagtatanggol mo ko sa mga mananliligaw sa akin. Syempre, di ba may ibig sabihin yun? Alam ko may intention ka. Oo naman. Ibig ko sabihin, kaibigan kasi tayo eh. Tsaka, eto, sabihin ko na, magre-resign na pala ako. Ito naman, hinalikan lang, magre-resign agad. Huwag mo naman ako i-joke ng ganyan para naman binabasted mo ko. Hindi. Sana. Tutuloy ko na yung Dubai. Di ba nakwento ko na sa'yo dati? Parang nawala lang sa kwentuhan natin yun kasi Bakit? Bakit bigla naman? naging okay Tsaka, nag-okay kami ni Charisse eh. Kaya, yun. Tinulungan niya ako, tutulungan niya ako. Kaya kailangan ko mag-resign, magpa-process na kasi ako eh. Mahirapan ako. ouch naman. Ouch. Di ka man lang pumreno. Sorry, pero Di ka man lang pumreno. Kinis pa naman kita. Tapos, aasa pa naman ako. sorry. Sige, babalik ko. Ayan, binalik ko na yung kisa. Nico, baka pwedeng tayo.
Bakit naman? Magre-resign na nga ako eh. Wala eh. Okay. Tayong tropa tayo eh. Basta sabi ko sa'yo, mag-iingat ka dyan sa Charlie na yan. Basta mga Charlie na yan, delikado ka Huwag dyan. ka nang magpaganyan kasi nalilito ako kung kaibigan lang ba talaga ako, umiibig sabihin yun. Kasi binibigyan ko ng meaning eh. Baka ako lang pala. Ang swerte naman ng babae na yun. Nagsasakripisyo ka para sa kanya. Hindi niya alam na may isang umiiyak dito sa Pilipinas. Swerte niya. Sana makatagpo akong ganun lalaki. Makakatagpo ka rin. Pero wag na wag lang yung Charlie na yan. Ba't ba nagsiselos ka doon? Siguro may feelings ka din sa akin, Nico. Oo, inahamin ko may feelings ako sa'yo, pero... Uy, bakit di natin itry? Hindi nga eh. Hindi ako para sa'yo. Nico, Okay na kami ni Charis eh. Nico naman eh. Kaya mag-ingat ka dito ha. Kaya ko LDR. Ko kaya yun. Ako na yung... Kaya nga ako pupunta doon kasi nandun siya, di ba? Ouch! Ulit-ulit? Ano? Gusto mo ko? Gusto mo rin siya? Two-timer ka na? Hindi ganun. Kaya magtropa tayo. Kaya nga sabi ko sa'yo mag-ingat ka dyan sa lalaking yan eh. Nico. So mag-ingat ka dito. Yakapin na nga lang kita. Ano ba yan, bro? Nico, Basta ayoko mag-ingat ng ka tropa dito. lang. Ano ka ba? Ano ba yan? Broken hearted naman ako. Ito naman. Basta mag-ingat ka dito. Ang sakit Kaya ah! mag-ingat ka dyan sa Charlie na yan. Naiiyak ako. Ang sakit. Halika, yakapin kita. Softly. So yun po. Friend zone. Scene zone. Broken hearted agad. Wala pa nga. Ako lang pala umaasa at nagbibigay ng meaning sa mga pagtatanggol niya sa akin at pagprotekta laban sa mga manliligaw ko, especially kay Charlie. Sana all, no? Magdudubay para makasama yung taong mahal niya. So, ganun ka timbang yung babae kaysa sa akin na kaibigan lang. Sana makahanap akong ganun tao. Wala nang magtatanggol sa akin. Wala nang magpoprotekta sa akin. Ako na lang. Mukhang malungkot ka. Samahan na kita. Mamaya. Pwede Tsaka may pagkain akong dala sa'yo. muna ako. Hindi ako open makipag-socialize ngayon dito sa trabaho. Unang-una, hindi to ligawan, Charlie. Ito ay trabaho. Alam ko. Sa akin lang naman, gusto ko lang sumaya ka. Okay? At hindi ikaw yun. Hindi ikaw yung makakapagpasaya sa akin. Kahit anong gawin mo, kape, pagkain, wala. Walang dating sa akin yan. Please lang. Charlie, please lang. Bukas na lang. Sige, baka bukas nasa mood na ako. Sige, ha? Mag-headphones na ako. Sige. Ang kulit ang kulit Ayan yun yung paborito mong... May flowers pa. Okay. Tapsilog plus flowers plus kape. Paano mo nalaman Equals favorite ko yung me. tapsilog? I Si do. Trixie, no? Ay, wala akong kinalaman dyan. Basta binigyan din ako ng tapsilog. Trixie, bakit may flowers? Ang mahal niyan. Sana pinera mo na lang, joke. Huwag ka mag-alala. Pag may magandang movie ngayon, manood tayo ng sine. Parang matagal na rin ako hindi nakapanood yung ng Home Along sine. the Riles. Ay, manood tayo na. Oh, yung blockbuster, Pero yung, sama si Trixie. Sige, papayag ako. Sama si Trixie. Sa gitna siya. Pwede siya sumama doon siya sa Cinema 1 tayo sa Cinema 2. Ayoko. Okay, sige. Walang problema yan. Okay?
Basta... Sama siya. Oh, sige, Trixie, okay lang. tara mamaya. Wala akong gagawin. Ay, busy ako! Hindi ko sasabihin na nabayaran na ako. Busy ako. Ano? Busy ako. Hindi ako pwede. Kayo na lang. Okay na yan. Ayaw daw ni Trixie. Ano mas okay? Kayo na lang. Isipin ko. 1, 2, 3. Ah, sige. Wow! Nag-isip ka pa! When I look back on these days. At unti-unti po, kagano ni Charlie ay na-fall na ako sa kanya. Girl, sabi mo, kaya ako babaero. Huwag ka mo na mag-react. Ang first time ko kasi to eh. Akong bahala sa'yo. Ano ba yan? Aray mo. Halika dito. Charlie. Oh, JM. Dalawang buwan. Ano? Paano to? Tatakbuhan mo ako. Hindi hindi. mo ako papanagutan. Hindi kita tatakbuhan. Pananugutan kita. Charlie, gusto ko sabihin sa'yo na nung una hindi kita mahal. Nung una nahihirapan ako kasi syempre, Huwag ka mag-alala. pero Sa akin ka natitira. ha? Sa akin ka. Papanagutan mo ko? May choice pa ba ako? Parang ayaw mo eh. Eh, sa akin ka na natitira. Okay ka na. Sige. At dahil nga po, nauna na yung pag-move on ko kay Nico. Nabuntis ako ni Charlie. Andito pa si Nico nun. At bago siya umalis ng Dubai, Oh, kain ka. Akong bahala dyan. Oh. Laki na. Medyo nahalata na yung tiyan mo ah. ay, nahirapan nga ako magbuntis eh. Nico, Ano bang nangyari? sorry. Hindi mo kailangan mag-sorry. Pero sabi ko naman sa'yo, di ba? Mag-ingat ka. Tingnan mo. Nasaktan ka ba? Medyo. Kasi, Ikala ko ba ayaw mo sa akin, ba't ka nasasaktan ngayon? Nalilito ako. hindi. Di ba sinabihan na kasi kita, mag-ingat ka. Pero kung masaya ka naman dyan kay Charlie, di sige. Nabisi lang din kasi ako. Gusto mo kong kitain that time. Sobrang busy ko talaga, promise, sa pag-asikaso ng papeles ko. Kaya pasensya ka na rin kung wala ako sa tabi mo nung kailangan mo ako. Kaya siguro nangyari din yan. Hindi ko hintayin kita. Hindi mo na akong mahintay. May anak na kayo. Basta, Ha? So, ibig sabihin, umasa ka din? Ano ba? Nalilito na ako. ayusin mo na lang yung buhay mo. Nalilito ako, Nico. Alam kong may Nico, kasalanan din ako dahil iniwan kita. Kung hindi kita iniwan, sana hindi ka na... Kasalanan mo. Oo, alam ko. Kaya sorry na. Kasi nalilito ako. Pinoprotektahan mo ko. Pinagtatanggol mo ko. Tapos ngayon sabihin mo, wala na kasi nabuntis ka na. Ano ba talaga? Ano ba? Hindi ko maintindihan eh, Nico. Nico, buntis na ako kay Charlie. May magagawa pa ba tayo? Kaya, O ano ibig sabihin niya? Nalilito ako. ituloy I'm mo na yan. confused. Ituloy mo na yan. At sana maging maligaya kayo. Sana maging maligaya ka ni Charlie. Paalam. Nico naman eh. Nico.
Metro's #1 Love Radio. Basic! Morning! Morning! Na-experience nyo na ba yung biglaang aya na nauuwi sa mahabang kwentuhan? Diba? Yung sandali lang pero inaabot na ng ilang oras. Iba talaga kapag kasama ang birkada. Kwentuhan na may kasamang tawanan. Panigurado ka, Bisyo, marami ka pang kwentong Pale Pilsen dyan. Kaya naman pag-usapan natin yan sa San Miguel Pale Pilsen Special Edition ng Tita Max Confession. Kita-kits po tayo sa susunod na Facebook Live, mga birkada! And welcome to... Sabi ng friend ko! Good morning! Wala lang ito. Ano yun? Dong, digi dong, digi ding dong. Dong, digi dong, digi dong, digi ding dong. Okay, abangan ang... Mapapa. Ang part 2. Tama si Tigas Tito Clothing, may part 2. May part Kasi 2 sinaktan tayo doon. ng ng part 1. Hindi ko alam, Abangan yung ate part girl, kung bakit ka nasaktan. Eh, ikaw lang naman gumagawa ng sarili mong dahilan para masaktan. Eh, number 1, ikaw umasa. Oo. Siyempre may din si Guy dahil parang nagbibigay din kasi siya ng signs na para bang ano ba talaga. So parang girl din yan na nagbibigay na sign na umasa din si Guy. Tara mo, nakaka-confuse din naman talaga mga lalaki talaga. Bibigyan ka ng talaga ng... Wow, kami pa yung confusion. Oo, tiga mo. Sabi mo kanina, friends lang, pero... malay mo, yung mga pag-ganon-ganon. Mga ganun-ganon, guys. Mga pag-ganon-ganon. Tapos, wala buntis ka na eh. So, ano ibig sabihin? May point naman eh. Ano ibig sabihin nun? Wala buntis ka na eh. Tuloy mo na yan. Ano yun? Buntis na nga eh. Alam ka nun. So, pag di ka nagpapaasa, hindi mo niya sasabihin, congrats. Sasabihin mo, congrats, happy for you. Sasabihin mo lang na, huwag ka nang umasa talaga. Hay nako, part 2 tomorrow! Kaya hindi muna namin kayo ma-update kasi may part 2. Oo, wala update para hindi mapiyan. Correct. Digidong, digidong, digiding dong. Dong. Okay. Yan. Good morning, Tita Tisay. Good morning, Mac and Ro, Marasigan, Bales. Julie, good morning. Hello din kay Laribel. Basta Nico, laging kawawa eh. Aray mo. Sino ba si Nico? May kilala ka ba kang Nico? Yan, yung tropa niya. Miko ba yun, Col? Miko pala yun, si Uncle Miko. Kasama niya sa Tigas Tito. Papa Jake, sabi niya mga paasahin din natin sila. Uy, Correct. nabuhay si Papa Jake. Correct. Basilio. Tiki, Good tiki, morning tiki, daw, tong, sabi ni tiki, Basilio, tiki. Tita Max. Morning. Michael Armisin. Ayan, good morning. Abangan ng part 2 bukas. And Part 2. Excited na ako sa part 2. Ano kaya? Number 1, di ba magdo-Dubai? Tapos di ba pupuntahan sino yung girl sa Dubai? si Charisse. Si Charisse, pupuntahan niya ni Nico. Pero marirealize niya, mahal niya si Kasi hindi ko pa alam yung story Marirealize niya, mahal niya talaga yung friend niya. So mag-LDR kabit sila. Kabitan sila. Gagawa na Option naman ng 2. kwento. Option 2. Si Charlie. Bigla talaga magbabago from babaero, magiging loyal.
magiging ano siya. May ganun ba? Walang ganun eh. Kumbaga, imahinasyon ko lang. Nico Brandon ka pala. Nico Brandon pala ang tunay na pangalan ni Brandon. Nico na, Brandon pa. Roel Malyari from Arizona. Good morning. Diba? Ano Arizona pa ba? B. Arizona. B is for? B Babairo. is for babairo. Aray mo! Ayan. Abangan na lang bukas ang karugtong ng kwento na yan. Yes, excited ako. Ayan. Sa mga may stories, pwede nyong i-PM sa akin sa Uncle Dagol or kay Tanya Chinita po. Ha? PM lang. Ano pa ba option 3? Edgar Option Sayawan. 3. Singlen to niya, good morning. Option 3, pagdating doon sa Dubai, may babae na may ibang lalaki na yung girl ni Ni Nico. Tapos sasabihin niya, tara ganti tayo. Tong. Hindi, ayoko niyan. Ganon ba yun? Tong tiki-tiki-tiki-tong. Tigi-dig-dong, digi-tigi-digi-dong, digi-digi-ding-dong. Bukas daw tayo mamimigay sa makakahula ng title. Title bukas, exclusive na. Magaling umarte talaga kapag babaero. Si Jake nagsabi niyan. Alam mo ba rin, hirap na hirap kami dito. Kailangan namin mag-research. Number 4, hindi natuloy si Nico sa Dubai. Pwede rin, pwede. Tapos pwedeng Number 5, pinanagutan niya. Ay, ano pa kaya? Basta bukas na lang. Number 6, hindi si Charlie ang ama ng batang dinadala ni JM. Guys, yung mga marites, guys. Kahit ano na lang. Hindi, iba pa yon. Number 7, Becky si Charlie. Becky si Charlie. Kami sa San Juan. Hello, Ana May Malate. Salamat sa mga nagpunta sa San Juan. Grabe kayo. Salamat kayo. Masyado naman nating pinuno yung San Juan. Thank you, Pinaglabanan San Juan. Shrine. Thank you so much. Bukas yung nila, yung Wata-Wata. Piyestahan ni John John the Baptist. Yan. So, enjoy lang kayo bukas ha. Number 8, di pa katapos. And si Tin, may opinion din siya. Nagbabago si Charlie. Pwedeng na siya, naging cold na siya. Biglang sabi niya, mag-live-in tayo, pero babaero pa din siya. Ayan, pwede yan. Number 8. Yung nanay ni Charlie, nanay pala ni JM. Half brother, half siblings pala sila. Number 9, 'di ba? Ano sila? Magkapatid pala sila. Number 9, yung pinsan ni JM at saka si Charlie, mag-ex. Grabe na yung mga guys. Grabe na yung mga haka-haka, guys. Sabi ni Papa Jake, number 8, sasabihin, sundutan natin para kumapit. To si Jake. Natuntua talaga yung mga bastos Tuntua talaga sa mga ganyan. Grabe ka, Papa Jake. Ayan, salamat kay guys. Yan. So, malalaman bukas sa part 2. At bukas mamimigay si Tigas Tito ng mga katas na nakalipas shirt. Ang dami nang nababahagian. At cap. Anong cap ang bibigay mo, Col? Ikaw nang bahala. Sabihin mo na lang bukas. Kung super cuts ba yan o yung Tigas Tito na cap. Ikaw na bahala. O kaya babae. See you tomorrow! Dagang salamat, guys! Metro's #1 Love Radio. Buzz!
sake! Kim Chino! Kimchi Chino! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? how do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yung nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe ang love triangle! Sorry, kailan po ulit? April... Since 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24? Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Mahal, lahat na lang mahal. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo naman. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Na naman. Ano siya sinabi? Ano naman? Hindi pa... Hindi doon. Parang... Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may laman.
Wala. Doon, Mara. Kami, It's kami okay, yung it's not a ngumiti. problem. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang pwede sa... Kanina Akala pa kami lagi joke. nagtatawanan. Mara, Sorry pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin. Dude. Iba hindi, ano lang, hindi ikaw itinatawa niya, dude, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, tinan mo, tatawa ka na naman. Alam, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang Wala. ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano na nangyayari? Parang or And sino technical- mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying, part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't- do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba tayo? Yes. Sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. do not think of this as a bullying session ha, kasi parang we're all Ang ganging bigat upon you. naman nung It's just that bullying. we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo ano lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano. Kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra tsaka ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May nag-send live? ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong na with that? gino-joke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka, yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. that's bullying. Kasi gusto Hindi, mo doon ng sumusobra validation eh. eh. Broski, Oh my alam mo God. ngayon lang kita nakita na galit. Hindi ma'am eh. Oo, Kasi oo. sumusobra na. I've been hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I I've guess always pwede been... lang. Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi kita that. kailangan ireklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. No, Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din naman Kasi ako. ako mama, if may mali po Okay talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara, nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo. Parang deserve. That's So ano ba, because akala ko ba ako na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo family. So we have differences obviously. And eventually what we're really doing is we want to protect this pact. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag
confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi hindi ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Yes, kasi Sinasabi niya sa akin yun. ayoko ngang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh, bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa. Ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? ikaw. So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priority. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Pero ito na sinabi ko. Hindi ko Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pala magano. Kasi ito si Jeremy na palang pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi nakita nung si Broski. Kaya sumasagot ako kasi. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige. Isang
mag-skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, bibiktima mo na naman to. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsin. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo. Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha?
Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa context, Tanya Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy!
Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yun, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan ba i-memorize yan? Basic? Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Legit to! Malaki. Gago laki! Ay, mamog. Huwag naman ganyan. Oh, no! Hello! Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya ng mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun yung mga inubaran muna. Ah! Eto na! Sige, di ba ito yung gusto nyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi nyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Oh, tama. Correct. Mas gusto nyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng shot. Tapos, go. Ganun lang. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas ha. Ano nararamdaman mo? Ang sakit! Huwag naman ganun kurot! Totoo ba? Huwag mong kurotin masyado. Ba't mo kasi kinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Hindi, isakto lang. Okay. Ayan. Isa pa. Confirm ba? Malambot. Uy, sana all. May sugat ka ba doon? Ano yun? Totoo ba yun? Kakagat lang kasi. Totoo. Ano gusto mo? Hubad na? Hinuhubaran? Hinuhubaran? Hinuhubaran. Gusto mo may thrill, may fantasy kayo? Okay. Di ba gusto nyo to? Pass mo yung dalawang kamay mo. I-feel mo ha. Gusto ko i-feel mo lang yung moment. Yung dalawa lang. Legit to! Oo naman. Oo! Wag agad. Grabe naman dumakma. Minsan, hawak. Gag! Ay, yung gawa na siya. Ganyan, pinakamasarap ka humawak sa lahat. May CCTV pa sa taas! Aray ko. Wala! Yung kaliwa, lamasin mo yung... Wala! Ano? Legit to! Malaki. Gago laki! Ang Wala. galing ni Joshua, sanay na sanay. Gago! Ano mula na mo?
Ang laki! Ano na feel mo? Describe mo. Malaki. Malambot. Anong favorite part mo? Yung yung exciting part. Dahil suki kita, ikaw ay may chance na salatin ang Sierra Madre ko. Huh? Kailangan mo lang ipasok yung kamay mo. Dalawa ba? Hindi, dalawa? Sige lang. Dalawang kamay. Diba? Pasok mo sa gilid. Baka, baka ma-child abuse ako dito. Baka child ba? Baka makasuhan ako dito ng bawsi mo. Wala, tulog yung attorney. Pasok mo ang kapay mo. Pataas ah. Sarap. Sarap. Ano ba nahanap ko dito? Ano ba yung Ay, ma'am, huwag naman ganyan, ma'am. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Ikaw, ano gusto mo? Hubad na o hubarin? Ang galing. Ewan ko, ikaw bahala. Siyempre, hubarin. Hubarin. Sige, gawin mo. Parang Game. saging ka. May hubarin ka dyan ah. Kapain mo lang daw. Nakakabog dyan sa gitna. Bakit mo inakakal gitna? Wala sa gitna. Pataas. Iangat, lamasin mo. Hindi totoo yan. Ano na feel mo? Oo, gilid lang nawa ako. Gentleman ka naman, kumbaga. Sabi mo nga, essentials, fear of God. May fear of God ka. Sige, dahil dyan may chance kang salatin ang Sierra Madre ko. Okay, pasok mo yung dalawa mo. Dito lang. Tapos, turang kita. First time mo ba to? Opo. Ayan, maganda to kasi magiging stepping stones mo to and practice na din. On the job training, kumbaga. Dalawang kamay. Tapos dahan-dahan lang ah. Tapos sasabihin ko kung dadakmain mo na. Sabi mo first time, ba't sanay? Ano gusto mo, hubad na o inubaran? Nakubad naman. Nakahubad. Gusto ko yung ready siya. Yung kahapon niya paalam yung tanong, yun ang gusto ko. Gusto niyo yung hubad na. Yes, ma'am. Bakit tamad ka manggubad? Hindi, ma'am. Mas maganda kasi pag naubad. Ay, nanginit na pa nun, yun. What? Bro, what are you talking about, man? Okay, sige. Ako, gusto mo ba maka-experience na? Kasi may ako eh. Gusto mo manggubad? Dahan-dahan na, kasi nakikiliti ako. Dahan-dahan lang. Umanyak mo yung tsura niyo. Pasok mo lang dalawang kamay. Sagarin mo. Ayan. Ano kakapa mo? Ano kapa mo? Malambot. Malambot po. Pataas. Ano mo yung... Yeah! Sanay na sanay. Oh, sarap. Hindi bakla. Parang birthday. Parang birthday ngayon, ma'am. Oo, yan. Ano ba? Ay, lamasin mo yung kaliwa. What? Ba't sanay ka, Mark? Wala, ma'am. Parang ano na siya. Lagi mo Daily ginagawa. routine ko na siya. Daily routine. Pag ganun ako sa'yo, ay puto, nanimay kayo. Hayop, animal day routine si bakla. At yun na nga po natatapos ang salatin mo ang Sierra Madre ko. Ilang Sierra Madre na ang nasalat mo, Mark? Actually, sa ngayon, isa pa lang. Isa pa lang sa araw na to. Ngayon sa araw na to. Okay, sige, magbabay ka na. Sabi mo, thank you for watching. Thank you for watching. At syempre sa mga kabisyo natin, para makapanood pa kayo ng maraming videos katulad nito Kamangkamanyakan, i-follow nyo na kami sa at mag-subscribe ka na sa YouTube channel namin, Love Radio Manila. See you soon! Ano ba dapat ang mga strokes? Siguro, Pataas, depende. pababa? Paano? Paikot? Depende sa flow. Sa kamay, i-demo mo, ganyan. Pero siguro mas maganda galing sa baba. Tapos? Pataas. Many ni. May step and stroke niya. Depende sa paglango yan, depende sa baba ng tubig. Paano pag maliit? Paano i-stroke yun? Ay, kailangan niya man, diretso agad sa ibabaw yan. Sa balikat mismo agad yan kasi yun. Alam mo, ako'y nahihiya.
Thank you, Mar. Sige, magtrabaho ka na dyan. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama Angkol! Dagol! Ayaw! Angkol Dagol! Bata pa kokol! Tanya Chinita! Tanya Chinita! Sino? Ako? Maayong adlaw, Metro and Mega Manila. Kasama mo, Manggas, at welcome sa ating Siko. Sino Ako? Malungkot na balita. 3 estudyante ang nasawi habang umakyat naman sa 20 ang nasugatan sa isang pamamaril sa loob ng San Jose National High School sa Tacloban City. Kahapon lamang ito. Ayon sa pulisya, 2 grade 9 students na edad 14 at 15 anyos ang umano'y sangkot sa insidente. Agad na naaresto ang isa sa loob ng paaralan habang nadakip din ang isa pa matapos ang operasyon ng mga otoridad. Isa sa mga anggulong tinitignan ng investigasyon ay ang umano'y pambubuli na naranasan ng mga sospek. Patuloy pa rin ang investigasyon sa naganap na school shooting sa Tacloban City. At hawak na ng mga otoridad ang 2 minor de edad. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Dito binibasic yung pamamaril. Naku, nakakalungkot na balita, no? Parang ikaw magulang, no? Sa mga estudyante, of course, traumatic yung experience na yon. At may nasawi pa. So, tayo nakikiramay po sa mga pamilya nung nasawing estudyante. At umakyat na sa ilan yung sugatan? 20. Kasi so, ang daming natamaan, no? Yung shell na yung basyo ng bala, mga nasa 40 pieces ang nakita na recover ng kapulisan. Kaya nakakatrauma talaga talagang pag marinig mo yung 40 na yun. At saka yung baril ng isa ay may nakalagay pang PNP. PNP ang may-ari ng baril kasi tsahin pala nung isang police. So na dukot niya yung baril ng tita niya. Oo, malamang. Sa malamang. Oo, Taga PRO 8 ang nasabing policewoman at yun na.
Nasa restrictive custody na siya. At the same time, yung punto 38 na revolver naman ay nakarehistro sa isang security agency sa Cebu. Ayun. So, yun yung mga update dyan. Ang tanong, paano ko nakakuha ng baril to mga batang to, no? Ayun nga eh. Kung halimbawa, alam niya yung na pag-aralan niya na saan niya saan nakalagay yung baril ng tita ko. No. Eh, yung tita ko patong-patong lang naman dahil pulis lang naman. Hindi naman iniisip ng tita niya na kukuhanin ng pamangking ko. Oo. So, tapos may nabasa ko na wala talagang muka ang paggawa ng krimen, wala sa muka. Wala sa edad. Totoo yan. Kasi tahimik nga lang daw itong mga estudyanteng to eh. Tahimik lang. Parang si Mang Kanor, patahimik na dyan. Hindi, maingay nga yan. Naiinis na nga ako dyan eh. Ba't andito pa yan? Kawi-kawi na lang ako eh. Kanina dinadaldal niya, ang dami maganda sa San Juan, ang dami maganda sa San Juan. Wala akong sinabi si Hermilat yun. At si Si Kanjan, ang daming binigay. Ay, nako. Pero yun, isang nakakalungkot. Bakit, kumusta yung seguridad ng mga paaralan lalo na yung mga pampublikong paaralan natin sa Pilipinas? Kasi 'di ba minsan pwedeng ang over the backod yung mga estudyante kung magkakating classes eh. So siguro mas paigtingin pa natin kasi parang nakakatakot na lalong lumalala ang sitwasyon ngayon. Ang question ngayon, Tita Max, pwede bang pababaan itong sinasabing liability sa edad in conflict with the law? Sana. Yung Juvenile Justice and Welfare Act of 2006 or 9344. Sana. So kasi pag 15 years old pababa ka, wala kang kaso. Oo, wala kang kaso. Kaya nga magbabasa ka sa comment section. Kung ako yung nanay niyan, ay hindi ko naiintayin yung hustisya. Nako. Yun yung nafe-feel ng mga magulang ng batang nasaktan at namatay. No. Ganyan pala yung batas para sa atin. So, bilang tao, ano yung gagawin mo para mabigyan ka ng hustisya yung anak mo? Wala. Pero papayag ka kung sakaling pababaan yung edad? Sana nga. Sana. Siguro kahit Pag-aralang 13, mabuti. no? Pag-aralang mabuti. Oo. Dapat maamyendahan. Oo. May gagawin talaga dapat. Kasi ganyan, namaril na, 15 years old. Ay, hindi pwedeng ikulong kasi 15 pa. Poprotektahan So, pwede siya ng niyang gawin batas. ulit. Ang ginagawa ng mga batang... Tapos kanina pinapakinggan natin na ang daming gagawing proseso sa kanya bago pa talagang pupunta sa paghahatol. Paghuli. Oo, kasi pa siya, i-rehabilitate pa siya, isi-seminar, titingnan kung alam niya ba yung ginawa niya, kung aware ba siya. Wala naman tayong mga ganong facilities dito eh. Meron ba? O kung meron man, hindi ganun siya hindi siya ganun Sana may facilities din yung babaero. Guys, tahimik lang ako. Sa Nagbisita ako kaya ako nanahimik. Si Johnny Nagkwento Oker. kami si Johnny Oker. Taga Pag babaero binabanggit ko, natatawa, nakaka-relate yan talaga siya. Hindi yan babaero si Johnny Oker. Galit kami sa mga shooter, mga kriminal. Peng, peng, peng. Uy, sabi nung kriminal. Sabi ng babaero. Pinutok niya. Pinutok ng kriminal? Ng babaero! Aray mo! Kaya pala nakabuntis. Yung babaero. Basic. Basic. Tuwang-tawa na naman si Johnny Oker. Ang hirap mag-joke ng topic na to kasi sobrang totoo. nakakalungkot. Kasi nai-imagine natin tayong mga magulang. Oo. So sana paigtingin pa yung seguridad sa school. At Hindi lang public, pati private. At Totoo lahat yan. ng pasilidad. Kasi bilang magulang, kaya mo nga pinadala sa school yung anak mo and thinking Naniniwala kang safe. At may matutunan ng anak mo tapos mababalitaan mo na lang na Doon pa may putukan na nangyari. Sa mga Shoo. Guys, maniwala na sana ako guys. Pero tuloy na lang natin baka may winner Mga mamaya kabisyon, guys. kami winner mamaya sa Love Knows No Boundaries na hatid sa atin ng Charm Fabcon Purple Eternity sa 90.7 Love Radio. Uy, si Naiba, tumugtog to sa San Juan. Kaya nga thank you Naiba! Sabi pa ni Cute yung Hermelat, drummer. cute daw yung vocalista din. Aray mo! Basic! Love Radio. Basic!
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!
Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Morning call! Morning Tits! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Nicole Yala and Diego Bandido. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Sama mo kami, kabisyon na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyon. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyon. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Nicole Yala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Dear Nicole Yala and Diego Bandido. Papaano ko po ba tatanggapin kapag ka maraming palpak ang mga tauhan sa ilalim ko? Ako po ay isang nanay, isa po akong entrepreneur, and at the same time, nag-work sa isang multinational company. Ay, wala masyadong time to, no? Nakakainis lang po kasi kapag ka meron po akong dinedelegate na task sa mga tao, whether sa bahay, whether po sa opisina, or whether sa aking munting negosyo, hindi po nila nakukuha yung gusto ko. Nakakainis kung pwede nga lang pong sisantihin lahat, kaso lang, syempre mawawalan ako ng tao. Hay! Ang hirap naman. Thank you, Tambalan. God bless. Salamat po dahil na-share ko po yung nararamdaman ko. Huwag niyo po akong husgahan. Ay? Ayoko na pag wala nang husgahan na magaganap. Ayoko na lang. Yung pa naman specialty namin. Yung pa man din. Yung medyo mga hamak ng pagkatao, ganyan. Eh kung walang husgahan na magaganap, next topic Boring. na lang. Okay. Hanap na lang na ibang pag-uusapan.
Hoy, alam mo, okay, hindi naman wag mo kaming sabihan na wag kang husgahan. Kasi sa totoo lang, ikaw tong nanghuhusga. Tama. Makahusga ka sa mga tao sa paligid mo, ha. Alam mo, isang bagay na dapat po nating matutunan sa buhay, iba-iba po tayo ng utak. So kung halimbawa nga, di ba nga parang ang perfect example dyan, kung lahat po tayo ay papasok sa isang kwarto at meron sa kwartong yon meron pong upuan. Okay. Iba-iba po tayo ng view sa upuan na yan. Iba-iba yung POV. Iba-iba. na tinatawag. Merong iba na depende kung nasaan siyang parte ng room. Sa gilid. Sa gilid, pwedeng dalawa lang yung paa ng upuan. Pwedeng apat ang paa ng upuan. Depende kung nasaan ka. Pwedeng hindi niya makita yung mga paa. Ang makita niya ay gaano kaluma. Correct. Pwedeng hindi niya makita, naaamoy niya. Diba? Hindi niya nakikita masyado, pero mas naaamoy niya yung upuan. May mga anong amoy ng upuan? Amoy natuyuan ng laway. Yun yung amoy ng upuan namin, di ba? So, iba-iba po tayo ng POV. So, you do not expect everyone to think the same way. So, kung ikaw, halimbawa, ang definition mo ng ano ba, dami mo kasing ginagawa kunyari sa opisina, kunyari ang report, let's say report, ang expectation mo report ganito yung itsura, pwede kang magbigay ng instruction, pero wag mong i-expect na eksaktong-eksakto kung paano mo ito nakita o na-envision, gano'n na gano'n. Kasi iba silang lahat mag-isip sa'yo. Tingin ko, ang nangyayari dito sa'yo, parang nag-i-interchange mo yung pagiging personality mo. Pag uwi ka ng bahay, bit-bit mo yung pagiging corporate boss. Kaya ini-expect mo na magtatrabaho, tapos parang, di ba, gumugulo, parang gano'n Basta ang dami mong ginagawa. Kalmahan mo lang, te. Nakakaloka. Yan kasi, parang ito yung pinag-usapan natin kahapon kasi kinakailangan natin maging extra kind kasi hindi natin alam yung pinanggagalingan ng Correct. tao. Baka mamaya yung taong sinigawan mo ng tanga, stupido, ingrato, o kung ano pa mang mga salitang masasakit, kaya niya hindi na i-deliver o kaya hindi niya na gawa ng tama, ay meron, malay mo hindi nakakain. Hindi mo alam ang kwento kung bakit hindi nakakain. Malay mo yung nga sinasabi natin, bagong break. Iniwalayan. O di naman kaya ang aga-aga pa lang sinisingil na ng mangungutang. Baka nagsisigaw sa kalsada tapos nag-trending siya. Hindi mo pala nakikita yung video, di ba? Mga ganun, ang daming dinaanan. Kaya siguro, hindi niya na i-deliver ng tama or ng maayos. Pero hindi natin sinasabi na lagi nating iintindihin. Hindi naman sa ganon. Nakakabwisit naman talaga yung Nakakainis ka naman talaga yung, ano ba yan? Parang mapang 50 beses na sa ulit-ulit, di ba? Pero at the end of the day, account and responsibility mo pa rin din yan Kaya siguro siya naiinis. So sa'yo pa rin makikita. So, paano mo sila dadalhin? Siguro, might as well parang think of a new strategy. Kasi, nasa sayo pa rin din niya under your leadership, bahay man yan o opisina. Sa tingin ko din, para lang, kasi feeling ko ayaw mo manghusga kami, pero manghuhusgas ka na. Huhusga na kita. Feeling ko hindi ka masaya. Kasi feeling ko hindi ka makasaya. Bakit? Kasi sasaya ka ba kung sa lahat ng aspeto ng buhay mo, ang lahat nakikita mo ay negative? Sino sasaya doon? 'Di ba? Minsan na kailangan may balance For example, kung sa bahay mo medyo magulo, may mga ganun magulo ang bahay. Ang bawi mo naman para hindi ka mabaliw ng tuluyan at para magkaroon ka ng kaligayahan, masaya naman sa workplace mo. O di naman kaya sobrang toxic ng workplace mo o kaya na negosyo mo, pero pag uwiin mo ng bahay, napapawi ang lahat ng pagod at inis kasi ang saya ng bahay. Pero kung lahat ng aspeto ng buhay mo, lahat yan nakakitaan mo ng negativity instead of positivity, hindi masaya yung life mo. Ayaw mong i-judge ka, pero judge kita. Tama. Pagbigyan natin si Nicole Yana, suot niya po yung alkansya niya. Oo. Ang alkansya niyang puso. Hindi, pero totoo yan. Kalmahan mo lang. Kalmahan mo lang kasi kapag ganyan na masyadong nag-expect ka ng too much from all people, you will get disappointed. Correct, Madi-disappoint ka talaga. Ako, titingnan ko dito yung pattern. Ano ba yung pattern? So, ibig sabihin, parehong tanga, Mula stupid, yung ang lahat. sa trabaho, pati sa bahay. Wow! Ikaw na. Ikaw na pinakamatalino. Pwede, ikaw na, di ba? So, palitan mo na yung Google. Ikaw na pumalit sa AI. ChatGPT Premium Plus. Go! Ayan, kung minsan bago natin tingnan
titingnan yung ibang ang dapat mag-adjust, hindi yung mga kasi Ay, makaturo ka. Yung pala, ikaw ang may problema, di Kasi ba? magkaibang personality yung sa trabaho at sa bahay, bakit Tama. pareho? Bakit ganun ang bakit ganun na nadi-disappoint ka? Yan, oo. So sa tingin ko nga, ang problema talaga is yung expecting too much from people. Yan, oo. Yung may mga iba dyan ha, lalong-lalo na okay, hindi naman natin nila lahat, pero lalong-lalo na yung mga ibang mga mas bata sa atin na binibigay lang nila kung ano yung pwede nilang ibigay, depende sa sweldo nila. Correct, totoo. May ganon. At hindi natin sila masisi. Palibasa, iba sila ng generation. Kung halimbawa, sweldo ko ganito lang, bakit naman para magpapakamatay ako para dyan? Hindi ko naman papalitan yung boss ng kumpanya, di ba? Saka ito lang yung job description ko, bakit ko gagawin yan? Correct. Wala namang kasama Diba? doon sa kontrata. Tama. Tapos ito lang yung oras ko, bakit ko gagawin yan? Diba? Bye. Bye. Ayaw ko na, diba? At hindi mo masisi kasi Yes. kung aaralin mo rin lang nga naman at magiging technical tayo about it, totoo nga naman. Yan lang nga nasa job description mo. Hindi naman kasali dito yung mga ibang mga pinapagawa mo. So bakit ko gagawin yan? Diba? So iba-iba ng personalidad, and if you expect too much from everyone, malulungkot ka talaga at madidisappoint. Iba-iba kailangan. Kung anong treatment mo sa 6-year-old mong anak, iba yun dun sa empleyado mong 60 years old. Diba? Saka nag-iba na rin din yung generation. Yun din ang isa sa mga problema natin sa mga ganitong edad. Na ini-expect natin na yung mga tao na minamanage natin kapareho sa atin mag-isip. Correct. Kasi yung generation natin, hindi tayo nagre-reklamo. Hindi talaga. At hindi ako parang hindi ko feeling apeko dahil hindi ako nagreklamo. Para sa akin, yan yung nagpatibay ng work ethics ko eh. Pero natin, 'di ba? Lahat ng mga kabatch natin, Jegs, yesterday meron ako mga nakasama sa kainan ng mga medyo kaedara natin na hindi ito parang nagsisisi kasi bakit ako ng oo. Talagang sadyang pagka may inutos sa atin, umuoo tayo, kahit hirap, gagawin natin. Tapos itutodo din natin. Correct. At hindi tayo naghahanap ng kapalit. Hindi talaga. We're doing it not because itong kaya ko. Ito hindi. yung powers ko. Correct, diba? correct. Na pag binigyan mo ako ng something, ikakaririn ko to. Yan, Diba? oo. Iba-iba na ng mga tao eh. May mga tao ngayon na gagawin ko lang base sa sweldo ko, base sa oras ko, base sa job description ko. Yes. Pag ito ay tatawid na ito sa free time ko, hindi ko na yan gagawin. Hindi na yan. Pero hindi natin sila masisisi. Ganon sila mag-isip. Correct. Iba na yung generation. Oo. So siguro baka para hindi ka mabuwisit, yung ganyang perspective dapat maintindihan mo yung mga, lalo na medyo yung generation ngayon. Yung younger, ganyan. Hindi ibig sabihin masama sila. Kasi Hindi hindi talaga. Doon sila lumaki sa ganung sistema eh. Hindi talaga. Pagka pinagagalitan tayo ng mga magulang natin, para lang silang tarsier. Lalakihan lang nila yung mata nila, hindi nila kailangan magsalita. Gets na natin. Ayan. Nangangatal na tayo, nangangatog na tayo kasi dinilata na tayo ng mata eh. Tama. Ngayon, kahit na dumilat kayo mata mo, kahit yung mata mo umabot pa ng bumbunan mo sa sobrang laki. Ilang beses na po ginawa ni Nicole Correct. yan. Ilang beses na ako nagbilang. Isa! Kaya nga 'di ba nauso yung meme na day one of not yelling at my kids. Day one of not yelling at my kids kasi lagi siyang day one. Hindi kasi iba na talaga sila. Iba. Tsaka dati kasi tayo nasanay tayo na kapag pag tinanong tayo, hindi tayo magsasalita o kaya basta basta tatanggapin na lang natin kapag pinagalitan tayo. Ngayon kasi, yung mga bata, pag tinanong mo sila, sasagutin talaga nila. Tapos naiinis tayo pag sinagot nila. Which naririnig din naman natin yan. May part din naman dati sa panahon natin na tinatanong ko, bakit mo ginano? Tapos pag sumagot, sumasagot ka na. Ka pa. Tapos pag hindi ka naman sumagot, ganon. Ako lang ang magsasalita, hindi ka sasagot. Paano ko malalaman na nararamdaman ko, hindi ka sasagot? So, basta ibig sabihin, adjust na lang din. Huwag tayong mag-expect na kung paano tayo mag-isip, ay parehas mag-isip yung ibang tao. Minsan may mga ibang tao na mas nakakatanda sila ng mga memories kesa sa atin. May mga iba na hindi talaga. Iba-iba tayo ng brain. Tama. At pag in-expect mo na yung wavelength mo ay parehas ng wavelength ng iba, nakaw!
Correct. You are bound to be stressed Oo. talaga. Katulad na nangyayari sa'yo ngayon. Oo, kung ang isang bagay hindi natin kayang paggalawin sa pamamaraan natin, correct, dapat mag-adjust din tayo. Yes. Oo. Na it is what it is. Oo. Anong gagawin ko? Yan na siya talaga. Kasi madidisappoint ka lang. Oo. Kagaya ng nararamdaman mo ngayon, ha? Diba? Mama, hindi maganda siya na hindi eh. Kung ipipilit mo talaga. Correct. Oo. Minsan kasi, yan na yan sila. Bukod sa yan na yan sila, yan na yung generation pa Oo. nila. Meron akong tinake up na parang ways to find out kung ano yung mga strengths mo. Nung tinanong ko yung parang coach kung magbabago ba yung mga strength ko in time. Ibig sabihin, can I take the test again? Aha. Siguro baka after 10 years, Aha. nag-iba na yung Mag-iiba ba? mag-iba ba dahil depende sa sitwasyon ko, depende sa season, ganyan. Sabi niya hindi. Kung ano yung strengths mo noon, yun na rin yun. So parang, Dala-dala mo na siya. It's your behavior Oo, na. yun na din. So, Oo. ibig sabihin, kung noon pa man, the best way for you para maintindihan ng isang lesson is you take down notes. Hanggang matanda ka, nagte-take down notes ka. And I realize, ganun ako eh. Parang, noon pa man, gustong-gusto ko, kahit na gustong-gusto ko yung mga colorful na mga post-its. Dami ko niyan. Pag tinignan mo yung table ko, dami ko niyan. Kasi gusto ko, pag may gusto akong notes, take down ko siya, tapos iba-ibang kulay. Years later, decades later, Ganun pa rin. here we are, in the world of AI, in the world of tablet, gadgets, and all. Kahit lahat ng tao mag-tablet para to take down notes, ako hindi. Isusulat ko talaga siya. Minsan nga, uulitin ko pa yung pagdating ko sa office, ulitin ko lahat, tapos lalagay ko sa maliliit na post-it para makulay. Tama. In other words, hindi mo mabago yun. Oo. So kung halimbawa, ganyan yung empleyado mo, tapos pinipilit mo siya, hindi ka gagamit ng post-it. Pag gusto mo mag-notes, ang gamitin mo AI. Kung di siya ganun, tama. madidisappoint ka. Correct. Parang ako din dati, bilang estudyante, alam mo yung notebook, tinutupi, nilalagay sa bulsa sa likod. Di ba? Nirorolyo, nilalagay sa likod. Papasok ka, sa notebook ko, ito. Ito na yun. Diba? Hindi ba na pwede kang mag-change in a bit, in a way, pero somewhere out there, ganyan ka pa rin na kalmado ka, or ano ka, parang medyo petiks, ganyan. Yun na yun siya. Mahirap yung baguhin. Tama. At pag lahat ng mga tao sa paligid mo, pilit mong babaguhin, nakapaw! Ayan, haggard. Stress ka. Ito na nangyayari sa'yo. Susulat ka sa tambala. Ayan. Ay, naku mga kabisyo! Ito pa rin po ang tambalang kumikinang. Ako pong kumikinang na ulo, Diego At Bandido. akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kang sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na lang kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, ba't tumingin? Hindi nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear! Story bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan, kaya na. Okay na, na. My turn. Okay. Okay. To, pick. Oh. There you go. Hindi. Safe. Safe. A few inches later. Ito na lang, ito na una eh. Hip na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear? Oh, na ba magalit? Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpilan mo ko dito. Flashback. Saan ba na lang kami, bear, bay? Hindi mo alat? Ha? Hindi mo alat? Ay, medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan
Kwentuhan at kiligan, aba. I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Mabuhay ka. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Boy Kiolano? Then, next question. Single Of course! Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18.
18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So, sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So, anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So, crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So, anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talagang ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed.
Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Mara! Grabe na love triangle! Sorry, kailan po ulit? April since 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24. Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Mahal, lahat na lang mahal. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung Ah. kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung... Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Na naman. Hindi pa... Hindi doon. Parang... Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may laman. Wala. Mara. Kami. It's okay. It's not offensive. Napaka Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Akala lagi joke. Tatawanan. Mara. Sorry pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi ikaw itinatawa niya, dude. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Alam, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang Wala. attacking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano na nangyayari? Parang sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying, part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't... do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba tayo? Yes. Sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality, and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh, and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano, kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra tsaka ni Titan Jello. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong with that? Mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the... problem. Paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka? Yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng madaling Hindi, araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly.
Exactly. And Huwag now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. that's bullying. Kasi gusto Hindi, mo doon ng sumusobra validation na eh. Broski. my Alam mo, God. ngayon lang kita nakita na galit. Hindi Wait ma'am lang. eh. Kasi sumusobra na. I've been hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I've always been... Hindi, okay. Okay, so obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Eh di sana, kinonfront mo na lang. Or, hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you that I understand Hindi that. kita kailangan ireklamo sa Because HR. it's not too much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi naman ako mama, if may mali po okay talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, kanina. you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo. Parang deserve. That's So ano ba, because akala ko ba ako na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo, family. So, we have differences, obviously. And eventually, what we're really doing is, we want to protect this pact. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Kasi, Sinasabi niya sa akin yun. ayoko ngang isipin mo na, ito na naman si Mama Tanya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? ikaw. So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priorities. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Pero totoo lang sinabi ko. Hindi ko Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pala magano. Kasi ito si Jeremy yung pinampindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi may ganun si Broski. Sorry, Lord. Kaya sumasagot ako. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba. i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin.
mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Hala yan. Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Ay!
Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jo. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go! Ay! Ano nangyari, Jo? Angkol! Dagol! Ayaw! Angkol Dagol! Bata pa kokol! Tanya Chinita! Tanya Chinita! Love knows no boundaries! Love knows no boundaries! Boundary time na! Congratulations! Alam ko na, may nanalo. Pag ganyan may nanalo yan, Col. Basic. Congratulations kasi may nanalong babaero today na mag-uwi ng 1,500 sa Love Knows No Boundaries na hatid sa atin ng Charm Fabcon Purple Eternity. Siyempre, ng 90.7 Love Radio. Kung ikaw ay nagmamaneho ng taxi, taxi driver! ibig sabihin, expert yan mambabae. Congratulations, Robert Lee! Robert Lee! Congratulations, Robert Lee? Buhay ka pa ba, Robert Lee? Buhay! Kasi nahuli ng misis eh. Hindi. Dapat buhay pa. Congrats, brother. Panalo ka ng 1,500 pesos. At paano makaklaim ang kanor? Antayin mo lang ang tawag ng staff ng Love Radio. Okay? At sa mga hindi pa napalista, palista Paano? lang. Dito sa aming himpilan sa Pasay City. Ano pang isang paraan para manalo? Pag sinakyan ka ni Chita Max, o nasakyan ka ng... Nag-imagine. Nasakyan ka ng DJ ng Love Radio. Aha. May Lalo na si 1.5 Mara ka. Tony. Pag si Mara yung, Oo. ano natin na, Holy Queen. Holy Queen. Holy Queen. Oo, laging nakakahuli ng nakikinig sa Love Radio. Binibigyan niya ng 1,500 at least. 1,500? Tapos may shoutout pa. Ah. Saan ka pa? Kaya wag kang maglipat. Congratulations sa mga nanalo. Kasi pag di ka naglipat, di kita tatawagin babaero. Ayan. Yan. So guys, it's a prank. It's a prank. Wrap out na. Okay, wrap out. Malunggay pandesal. Ay, diyan, tag 5, na klase tag 5. Malunggay pandesal. Shout out sa lahat ng OFW na nakikinig sa atin. Pangalan, Johnny Oker, nagkwentong babaero. Paabangan nyo sa katas ng nakalipas. Pas. Pero hindi halata. Iba pala pangalan niya. Pinalitan niya lang sa kanya social media. Bakit? Para hindi halata na may ibang babae. Shout out sa Charlie Papa. Kanina pa nakatutok yan. Pati sa Grab Warriors. Aba, kanina pa rin nakatutok. Di nagbabago. Buti naman. Pati na si Prone Credo at si Tunet at si Sherms Labita, Marian Tibes at Jetro Caballero. Uy, nabanhaw siya Christopher Agmata, Francis Lynn Albarazin at Arman Misano. Shout out kay Divino Garcia. Sabi niya, gandang umaga, beautiful Tita Max, Tanya, Junita, Uncle Dagol. Salamat sa araw-araw na pag-shout out nyo sa Earl Company, kay Bossing Len, at syempre sa asawa kon Jennifer Lancy. So. I-route out nyo po naman po. Route out? Si Obang, Evelyn, Tatay Jess, Ona Chang, Aileen, Sis Mea, Ate Mao, Jessica, Kiangelo, Amy, Love, Angelica. Siguro love niya yun, kaya ang pangalan dito Love. Ay, nako. Si Rayen, Takuya, sila, Haruna, Yuna, Aiko, Arian, Ariana Nicole, Alexa Sofia, Alexander Ryan, Atina Faye, Amara. Ang dami naman nakikinig sa Love Radio. Daghang salamat sa inyo. Susunod na si Nyo. Konyo.
Bicolano. na, babaero. Nyo sa radyo. Nagbago na nga daw siya. Mga kabisyo, daghang salamat sa pagbaminaw kay Uncle Dagol Tanya Chinita. With Mang Kanor. Lagi siyang kasama. Kahit Dear di naman- Love, susunod na. Parang di ka na nakakasweldo, Mang Kanor. Kasi punit-punit yung Hindi. boxer shorts mo. Sinadya ko yan. Para low-key lang. Para low-key lang. Kayo pa rin po Salamat. ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!